Good morning mga moms! Hi! So, si Gwen ngayon ay kasalukuyan ang nagluluto abuhan. Ayan. So, kagabi nakapaghiwa-hiwa na yung ating mga girls. Yung mga laman loob, yung mga pang bawang sibuyas luya, and all. Lahat. Yung chicken, yung tuwalya, yung liver, and all na kailangan. So, ngayon is cooking and cooking na lang. So, si Gwen na ang naka-aside dyan para sa pagluluto, and nire-ready ko na lang yung mga pang toppings natin later. So ngayon, okay na ba isa? Mainit ha? Bawasan na yung dito. Na. Ayan. Sige, ako na magsasalin yun. Ayan na yung una. Kalahati pa lang yun. Yung ano Wala. sana. So, ayan na. Ang first batch. Huwag mo ano yun, ganyan yun mo pa rin. Ano ba lagay? Okay. So, ayan na yung first batch. Sakto lang sa yellow, di ba? Hindi siya oo. Lapit mo pa. Kaya nga. Yung ano, ito ba? Ito na yung first batch, guys. May second and third. Ano yung nasa loob? Mga buto-buto. Para mas malasa. So, transfer lang siya dyan, guys. Tapos meron pa to. Pero nabawasan na to, guys. Kasi nilagay ko doon ang bigat. So, Lord. So, yan yung first batch ng niluto natin dito, guys. And thank you so much for watching. Wow, Ayan, sana. ano na ako. At Siyempre, hindi naman pwede, hindi natin titikman yung ating lugaw, ang lugaw ni Gwen. So, ang tanging nilalagay ko pa lang is kalamansi. Hindi ako naglagay ng paminta, hindi ba ako naglagay ng kung ano-ano, hindi ako naglagay ng sahog. wala pa. Mainit. Love it. Sa ano ko ha? Sa panlasa ko ha? Kalamansi lang nilagay ko. Mamay ng hapon. Nawalan. Mawalan daw siya appetite. Sarap ng luya. Mangunguya mo talaga. Makakain mo siya. Then for me. Hakot time. Halika na. Punta na tayo sa... Unahin na namin to, ha? Alam mo na, papaanda rin. Andito na tayo ngayon sa court. So, ready na yung mga runners. Hoy! Shhh! Hi! Ang dami mga participants. Starting line is here at the Radiant Shell of Hasaan. Then Hala! Uy, patulong ba ako? Meron kaming lugaw. Ay, meron na namang gold medalist. May kami ng lugaw. Hinintay ko lang table natin. Yan. Tapos, table 12 kami sa booth 12 kami sa
Araw na nga saan. Papuntahin mo sila mama mo ha. Ayan sila Choyen. So, tinutulungan kami mag-akot. Thank you boys. Sino yung warm up nyo? Thank you. So, ayan, mag-start na tayo. Dapat dito ka na. Oh, sige na. Oh. Baso pala. Hugad. Ay, Ma'am Shi, dapat ako yung mauna. May category 5, 170. Chicken o ano? 9th place. May category 5022. So coming out of 10th placer from Run Republic, race meet number 5589. Congratulations. Atay man. Ay! Ahos na nakasigurot sa tanan. Ahos. Una, sa itong naka-finish natin yung food, and is a Race meet race for number 458 and 450. Natay food sa tent. Congratulations, runner 216. Congratulations, runners 469 and 428. 135 and 128. Congratulations. Congratulations, runner. Okay. Ano to, Mami Garlic? Mami Garlic. Apo. Sa katong naka-finish, natay food sa tents. For our fourth female pacer, Di ko kapirma, mula ka po. congratulations, race bid number 193. 5372, 5296, 5402. Congratulations. Bilis nyo! So third place, female category, April Dizon. For our fifth placer, female category, race bid number, pinakagahi, Nawala na niya. Bawal. 476. 5476, players of the Natay food under sa fence. Itong magulang nakabot. Hindi na kong ibuha. Congratulations, race bid 180. 5180. Boss Dan from the Asahan Music Artist Zone. Hi, Ma'am Shichi. Congratulations, finisher B01. Thank you, Ma'am Shichi. Follower naman mo. Congratulations, runner 456. 498. Runner 600. 63. Please, nagiging buenas sa mga finishers. Ang finish na. Congratulations, race bid number 412021. Guys, pwede, malapit na yung takay na pa yung finish. Congratulations, race bid number 5. Guys, sa mag-ibuhay na sa mag-finish na.
Dire na lang ipatong, oh. Anong? Inaway, dapat na i-post. Suba, Sunda, We'd also like to thank atong mga barangay captains. Barangay Captain Vincent Inagis of Lower Asaan. Barangay Captain Alan Tegerio, Barangay Lapra Asaan. And Barangay Captain Bunay of Barangay Kimaya. And Barangay Captain Concordia Arteno, Barangay Los Bansod, for providing us with our D-pads that adds up to our route security. Thank you so much. Again, sa katong wala ko nakahulog sa ilang numbers for our raffle draw. Proceed lang mo ang mga sa stage kaya ay nakahulog na ito. Congratulations, runners 283. Balik lang ha. May condiments. Oldest and youngest runner from male and female category 7 days tayo walang pasok ah. who will receive medal and also will also have a cash prize. Lamay ba ma'am? Yes. Ay, guwapo kayo. Ala, salamat po. Aw, ikaw ba? Ala, salamat. Kamay lang, ma'am. Wow! Di ba? Alam, nasobrahan kayo ng lagay. Lagay. Ako ang lagay. Lagyan mo ng lagay. Pasobra yung weight nila, ma'am. Kamay lang. Kunti lang, kunti. Tanggal ang hangover. Over talaga. Wala pang tulog.